What's up mga ka-Izor? So nagbabalik na naman tayo. So maliwanag na, tuluyan lang sumikat ang araw. Time check 6:31 in the morning, baby. And then fully loaded yung nasa harapan natin na. Shout out. Ito ba yung mga nasa harapan natin, no? Bira tayo. Dito pa rin kami sa Alaminos mga ka-Izor, no? So ako yung nasa una mga ka-Izor. Bibilisan natin. Baby, bumabatak tayo. Bomba. Alright, so welcome to Bani, Pangasinan.
CR na ako, putang ina. CR na ako. Project Idol Vlog, hinihingi. Torte ka. Sinayang vlog. Panoorin mo natin. Malaki. Layo pa ba? Oo, malayo pa yun. Malayo pa. Ha? Una lang kayo. Una lang kayo. Kayo na lang. Ha? Ako ba? Hindi. Sige, sagad. Oh, wiry. So, medyo malayo pa yung destination namin mga ka-Elzor, no? Kasi takbong pogi lang kami magmaneho, no? So, shout out kay Alvin. Yung nagaya ng ride pero hindi siya nakasama. Woo! Oh, pinapasagad na naman yung throttle ko nito, ah. So, yung gusto ko, yung sumasagad yung throttle ko. Ay, kagad nyo pa. Hanggang sa maiwan na naman ako. So, may mga dumagdag sa amin na sumama. Tapos yung dalawa namin kasama is may back ride. So, hindi na ako nakakapagsalita ng maayos. Nag-e-enjoy na ako sa pagbakan. Sarap. So, andito pa lang kami sa Bani, mga ka-Elzor. Bani, Pangasinan. So, dito daw yung pinakamasarap na pakwan. Hindi ko alam kung anong pakwan yun. Baka pakwan ni Maria. Ang sarap, oh. Straight, straight, oh. Bagbag boy. Bagbag boy. Ay, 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 ay. Bagbag boy, I love it. Ang sarap nito, bagbag.